Mi Yan o. Welcome back mga studio to another video. For today's episode po, nandito tayo sa Zone 5, Cugman, Cagayan de Oro. Dahil titikman natin ang masarap na seafoods. Dito lang yan sa Tats Seafood Dampa. Just a small town girl living in a lonely world. Grabe mga studio, ang laki ng tangigi mga studio. 20 kilos na tangigi. La, grabe. Direra ni sa Tats Seafood Dampa. Nakuha oh. Ito. Wow. Saang grill? Ito yung mga pagkain mga studio sa Tats Seafood Dampa. Yan, mayroon din sila dito pusit. Mayroong sinuglaw na malasugi mga studio. Tapos mayroon niyang sinugba po niya baboy. Paris na sila. Tapos ito, mayroong saang, malaking saang mga studio. Yan, no? Mayroon din guso ang paggana ng kain. At syempre ito yung shipwreck na mayroong Cajun sauce. Lah, kalami. Tapos ito yung sinugba mga kastudyo na dyan nga kon, talakitok po ito. Talakitok? Talakitok. Talakitok. Yan, sobrang laki mga kastudyo. Grilled po yan. Tapos mayroon din slipper lobster. Wow. Yan. Asa imo ninak? Oh, slippery lobster. Slipper lobster is kanya mga kastudyo. Yan, may bagong dumating mga kastudyo. Ito po yung adobong binga. Yan, sobrang sarap ito mga studio. Mas try ito na seafoods. Let's eat. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. So let's start first with the sleeper lobster. Dagko kayo? Oo. Pata ko sabi. Sus, kumbati kayo. Pag wala na may balas, apil na nagkaon eh. Suka. Rice. Dito tayo mga studio sa shipwreck. Yan. Butang na to diya. Guys. Yan mga studio. Ang laki mga studio. Tamang-tama yung pagkaluto nila ba. Parang kuhan talaga ba. Timing oh. Fresh kayo mga studio. Pati sa kanon.
Hunaw na di ko ha. Yan, kain po mga studio. Ang sarap ng Cajun sauce. Saka yung shrimp talaga may pagkatamis ba kasi yung pagkaluto nila parang sakto lang talaga ba. Hindi overcook yung shrimp. Gusto ka kinilaw, no? Basta seafoods, ang sarap talaga magkamay ba, no? Dito tayo mag-studio sa Tinola. Ito yung malaking isda kanina. Yung nakita nyo yung 20 kilos na isda na tangigi ba? Sa dako sa mata. Yan, kunin natin yung mata mga studio kasi masarap to. Fresh na fresh to eh. Yan. Masarap talaga tong ulo ng tangigi ba, no? Oh, naghanag utan bro. Oh. Lumia niyo eh. Higop tag sabaw mga studio. Init pa kayo ba? Lumia sabaw eh. Dako yung mata oh. Yan yung kagandahan dito sa Tat Seafood Dampa mga studio kasi marami kang mapagpipilian ng mga isda ba. Tapos binibenta na per kilo. Pwede mo gawing sugba, tula, kilaw, ganyan. Depende sa iyo kung anong gusto mo na seafoods. Yan masarap dito. Tapos nasa tabi ka lang ng dagat kumakain ba. Parang nakaganang kumain mga studio. Labo ay ano? Unod. So dito naman tayo sa binga mga studio. Ayan no? Adobong binga. Yan, yabo na to sa iyang sauce. Wala, kanindo to. Tapos, ukay-ukayin. Aw. Dira? Kira masago, no? So first time ko makatikim mga studio ng adobong binga. Kasi sa amin, parang ginagawa nila mga studio parang pinapakaluan lang yung binga ba tapos wala hindi siya inaadobo ba kulo lang so yung nagpapasarap sa kanya yung suka lang ba
Sausaw mo lang. So tikman natin mga studio yung adobong binga dito sa Tats Sipud Dampa. Nag-adya ng flavor yung timpla, parang naging adobo na siya, muna nagkarne. Masarap din mga studio yung adobong binga. Kasi maliit yung hiwa niya. Kasi para pag binga kasi medyo chewy siya ba, kaya niliitan nila yung hiwa para hindi ka mahirapang kumain ma. Tapos tinimplahan, so malasang malasa na siya mga studio. Yan mga studio. Ito naman yung tinatawag ng sleeper lobster. Ayan o. Tingnan nyo po mga studio. Halos lahat yan, parang mayroon siyang laman ba. Tapos lagyan na ng cheese mga studio. Ang sarap tingnan o. Kuha tayo. Dalawa lang. Yan o. Tugito na ito mga studio. Yan. Dapat buo siya mga studio. Di ba? Yan yung laman niya sa loob. Oh. Sarap ng studio ng lobster. Grill pala ito, no? Grilled cheesy lobster. Tinugbata. Dito tayo mga studio. Talakitok. Ito yung talakitok na isda mga studio. Sobrang laki oh. Yan. Kuha tayo konti lang mga studio. Wow. Oh, juicy kayo mga studio. Meron sa sawan nito na suka. Masarap yung karne niya ba? Kuhan ka ba? Karang sa labo kay kunod. Yung suka na mayroong tamis-tamis kunti na mayroong parang coconut, pure coconut na vinegar. Tuha kita balik dito ba? Shot ko. Yan o. Labi kayo? So ito mga studio yung sinuglaw dito sa Tats. Yan. So bali sinuglaw siya mga studio kasi mayroon siyang sinugba tapos mayroong kinilaw. Yan. Mayroon niyang tabon-tabon mga studio. At saka mayroon din yung ito. Yung parang lime ba, yung biasong. Yan mga studio. Lagay natin dito. Tapos lagyan natin ng sauce niya ba? Suka na mayroong tabon-tabon. Pati. Tikman natin mga studio. Dumi kayo. Humot kayo ba? Na malasahan gini mong tabon-tabon.
Nalo mo sa sarap. Juice na juice. Grabe mga studio, busog na busog ako dito mga studio. Ang sarap ng mga seafood sila dito. At syempre, ang ganda pa ng area nila mga studio. Nandito tayo sa tabi ng dagat mismo kumakain. So, kung nandito kayo sa Cagayan de Oro, puntahan nyo po Tat Seafood Dampa. Hindi kayo magsisi mga studio. That's it for today's episode. Kita-kits tayo sa sunod ng mga video. God bless po.